Hindi na mabayan mo lang. Kaya bakit na? Patong ka na. Tumayo na. Na. Basta pagtik mo, hindi ka lang. Yo, what is up guys? Again, your boy Kian Sheen It's me, your girl, Jasmine Ventula. from Gataran. So for this vlog guys, another kalokohan na naman tayo guys, no? Another prank na naman. Another prank na naman kay Lola, no? Ipaprank natin na naman si Lola guys, no? So, ang pamalupitang tag natin kay Lola guys, no? Ang request ni Tita LV. Hi, Tita! Ano ko si Tita LB to? So, mag-away daw kami sa harap niya. Lola. So, titignan natin kung ano magiging reaction naman ni Lola dito. Siguradong pagsawsawan na kami manood. Yung mga taan. So, ano pa kinihintay natin? Bago natin simulan tong prank na to, konting shoutout lang muna sa mga solid supporters natin guys, no? So, shoutout kay Jim Welbarit, kay Vincent Pacol, na Happy birthday niya daw ngayon. Happy Happy birthday! birthday! Ginagawa mo! Kay Christian Valiente, John Alejo Lopez, Cristina Javier, MJ Urbina, Jensen Ibe, Ria Angelica, Jessica Fahad, Kurtz Jano, Brian Matamo, Susan Olianes, Ace Icon, Flores Visco, Mondragon, kay Rhea May Caldito, Noeline Damasco, Criselda Montenegro, MJ Urbina, Brian Tabiling Tipon, Angelica May De Leon, Alicia Modesto, Mark Ivan Morales, and Simple and Arvil Clyde Amoro. Okay. Yun lang guys yung isa-shoutout namin. So, madami-dami pa to. Sa mga di pala na shoutout dyan, next vlog na kayo guys. No? So, comment lang kayo kung gusto nyo ma-shoutout na. So, ano pang hinihintay natin? Let's do this prank! 2,000 years later. Black ata niya, babe. Black. Talugan na. Yeah. Ito, patayin ka di ba? Kidnapan data, ha? Sana malakas ito. Ha? Ako yung cellphone. Tugulo ko nga, tanga, ha? Hindi ka na, tugulo ko na. Kaya ko mabuhay na isang taon dito. Eh, parang isang araw-araw, mapapaliw na ako dito eh. Kanalan babe. Bingkan Sikan, ah. Tulong ka. Bingkan Sikan ako laki. Bingkan Sigta na nga na. Hindi mo mag-burn na rin. Bingkan Ano nyo man ay? Di ba lang kapag namin sa natin na nilalang. Tang-tang-sit ka na ka baka. Kaya umunod na kayo baka nyo na. Hindi na ka bone-bone mga ratan. Bingkan Sipat-sipat lang eh. Kinyagang ba dyan? Hindi ka magkatiwabaan. Ang gagaminan kanabi. Nagtara ako, buhay-buhay kami. Hindi naman pakialam yan. Okay, lumayas ka. Dapat naman ay. Pang ka na eh. Naman? Timpang ka, timpang ka magkagay. Ang parang hindi ka kayo ang pagmamaga. Bingkan Nakatambang ka ko. Me! Nakatambang ka ano eh. Kaya yung bawal ng gulsi ka. Nakukuha na raw. Ano, bubra na. Buhay-buhay na. Buhay-buhay na. Abay, nakapatagtabo yung dabang yung bawal na kanya. Bingkan Ano mo kinamama kami ni Lula? Kinyag magkikibit ay man. Wala kay tiyang gulong ka. Gatan! Sige, mo na to. Sige ka ba lang, bigat ka. Sige, bigot. Dito lang tayo mo. Bain?
Tangkit ka nga rin, tangkit niya. Ang tagsta to, babae. Sila. Oh, sana narayilo na kaya ng baga. Nakaswitch-switch ka. Isang wanak pa, kapama kayo. Bata nga doon na lang. Wala na katao. Tagdambal ka pa yan. 1 plus 1. 3. Nakakitang ka dambal mo. Ang ganda, be. Na. Ang kama, bongbong. Sino? Na to, danok to, no? Naman? Ay, wala pa na sa nakakitang ka man. Oo, kayo. Nakakitambal na. Dambal din ba mga tao mo? King ng bigay, mas laki na balingan mo. Ska, ano? Mas mahal siya rin kita. Sagot ka. Ang ganyan na. Yung si Kanto, mabugan to. Ba't ko? Oh. Ito mga to, mabugan ng to. Kaya, ang ka na. Hindi. Danok to naman. Dalawang ka, dalawang kamay. Siyempre nga rin. Nagbibuwala kang istorbo tayo tayong tao. Ang ka na. Handa ah. Kano? Handa Malay na. mo yun eh. Hindi kayo magluto kayo tumanay. Ang ka na, be. Handa ako, nakaruli. Ala, dagal tikas na ka. Dagal buya, Ang kanabi tayo, nakada. Isak pa sa bulang. Gan. Taga-tagabukan. Gan. Gan. Ang ka na. Lah. Nagpigil ka na eh. Tama? Padas mo? Padas mo? Nagpigil na to. Tama, padas mo. Pasuman? Hindi na mabait ni man. Pasuman? Wala ka to, wala ka to. Mata? Hindi pa na pumano to. Ska na. Hindi ka pumano ka. Ang biboy na, kasi istorbo ka. Hindi ka nagdrama ni Lula kami. Kanya ko, kita mo. Walang tayo ko gano'n. Walang ko siya siya ko. Wala to. Sige, dumala. Awal, babalik ko kanya. Di ba nga kastan? Ano ka na? Hindi pumano to. Pumano ko na. Hindi na mabait Lula kami. Kasi yung babay na. Buy-buya niya, mag-agbunta buya. Biboy na. Magano mo. Adot lang ako. Kiyaan. Ba? Wala nang gabi sa... Hindi ka pa mabait. Wala ka, hindi ka gabi. Panga. Publik niya mga mga sulan. Ka na yan. Ganito ko Lula. Kaya balak na yun. So, kita. Katok ng matamtang. Day. Hindi ka ba Jai? Hindi ka pitawang. Pumano ka tinay ko na. Kasi sagot ka, orin niya, bagbagang damdamang. Pumano ka ito yan. Hindi pala pumano to. Siya pala tumalo na. Sipat ka pala kasi ba't tayo pala? Di pala si Carmen. Tumalo ka ito yan. Siya. Hindi pala tumalaw. Anak! Sa pagtikbog tayo. Ito yan ako. Nakasangkang siya, sana lang munda, kaya na kanya na, bai. Ito yan. Agad ka man balayaw, dahil mo na na. Pumano ka tao. Agad ka man balayaw. Wala to eh. Si tumala. Patong ka na eh. Na, wala sa... Ning ata pa to bre, iya jadi gusto yo. Kan barangay pa gumarang. Kampo na ka Saan tao. eh? Sila ako din. Ang daon na eh. Ganto kay malakwan daw. Konti sa akong hambal. Okay na mara. 2 hours later. Prank lang nga nila. Ura kide. Joke lang nga Jai. Dakla. Joke lang nga Jai. Duklong ya. Sisira kami ito na eh. Sa camera Lula na Dakla. Lula. Hindi may bagam. Karaya lang katamo kikita gat apa dam. Kanain na ako may baganon. Oo, may O bagamon. Nawali na. Apay mas kampi ka kanya na? Na? Apay mas kampi ka kanya na? Ay kanya ti babae. Sunod da awan ti popo konton. Ito mo mapapawan na tao. Lalaki ka. Tunok tulol na. Lalaki.